meron ako dito binili sa Shopee guys na 1,000 pesos lang at meron ka ng iPhone. Yes guys, kung hindi nyo pa nakita yung last unboxing ko na isang 1,000 pesos sa Shopee, you will definitely check that video out. Ngayon, another iPhone na naman to guys. At syempre, katulad ng dati guys, hindi ko pa talaga sure kung meron talaga tong laman dahil nga sa ibang shop na naman ako order. Kaya naman guys, kung meron kang 1,000 pesos, you will definitely samahan nyo ako dahil baka ito na ang iPhone na para sa inyo. i unbox natin ito at magkakaroon tayo ng review para malaman malalaman natin kung worth it pa nga ba talaga siyang bilhin o di ka naman nagsasayang ka lang ng pera sa phone ito. Kaya naman, simulan natin in 3, 2, 1. Let's go! guys MGP and this is GTN TV. Now bago tayo magsimula, I just wanted to know na meron kaming ongoing na Techno Poba for giveaway. So in order to join, well dapat kayo mag-subscribe ka lang and basahin yung mechanics down below. Now, balik naman tayo dito sa mismong box. So unknown pa talaga to para sa in, guys. It's a super random thing na pwedeng magkaroon ng laman na boba, pwedeng magkaroon ng mga epics. Napakaraming possible cases ang maaaring nasa loob nito. Kaya naman tara, let's take the risk at buksan na natin. Tara, di ba? Magic. So, eto na nga guys. At napakaraming scotch tape naman nata itong box na to. Ang hirap buksan ah. Ah! Ah! So like I said kanina guys, ito ay bagong shop. So hindi ito yung shop na inorderan ko dati. So ayan. Surprise me! Oh! Mayroong styrofoam ah. Baka styrofoam lang yung laman nito. Ayan, so kayo yung unang nakakita rito guys. Wow! So bubunot lang muna tayo dito kung anong mabubunot natin. At eto guys, ang kanyang jelly case. Meron pa siyang tempered glass. Dapat meron siyang tempered glass kasi meron siyang mga wipes dito, di ba? So check natin again. Ooh. So meron nakabalot dito guys. And probably this is the charger. Ayan, so sakto nga. Eto guys, ay ang kanyang 5 watts charging adapter. Ang kanyang USB to lightning cable, ayan. At syempre, nandito rin ang kanyang SIM ejector pin. Ayan, kumpletong kumpleto na siya guys. Uh, kinabahan ako dito. Sana lang talaga merong laman na smartphone ang styrofoam na to. Kasi guys, kinakabahan talaga ako. Sayang naman yung 1000 plus na ginastos ko dito, ba? Diba? Makikita ninyo, punong-puno ng scotch tape guys hindi ko pa talaga na-open yan. Marami kasi yung nagsasabi na baka in-open mo na yan. How? How the... Hindi, chok lang. Parang na-feel nafe ko na merong laman, guys. Medyo mabigat siya. Sana lang talaga hindi ito bato. Oh! Ayan! Nandito nga ang ating smartphone. Eto guys, I guess is the iPhone 5C. So sa dami ng mga in-order ko guys, nakalimutan ko na kung ano yung mga iPhone na yun. Kaya nga parang na-surprise din ako sa pag-unbox ito. E, alam ko naman kung anong binili ko, di ba? Akala ko kasi eto na yung iPhone 6. Pero, yun nga, kung makikita ninyo, na ang iPhone 5C yung ating in-unbox dito ngayon. Salagang 1,000 pesos again. Nakabalot pa siya guys at meron siyang seal dito which is para talaga siyang brand new actually. Para in guys, napaka nostalgic talaga ng feeling dahil nga isa talaga to sa mga pangarap ko na iPhone dati nung high school ako. Pero ngayon, nasa kamay ko na siya. ba? Diba? Woo! Naku po. Napakakinis. 100% smooth ata to guys. To be honest guys, I am in awe right now at this smartphone. Dahil nga, hindi ko talaga ina-expect na ganito siya kaganda na darating dito. And kung makikita naman niyo yung kanyang sticker dito, merong mga Chinese na symbols. So para sa warranty purposes ata to guys. And overall, wala talagang masabi guys. Napakaganda para siyang smartphone na galing sa heaven ngayon. di ba? Whew! Napakaganda niya. Ito ay merong plastic back, plastic frame. Pero kung makikita niyo wala talagang gas-gas. Napaka-smooth. Napakaganda tingnan. Para siyang pang museum, actually. Yung mga art. Dahil nga, napakatagal ng photo, Pwede na itong ilagay sa museum, guys. Ang iPhone 5 na series lineup talaga ang para sa akin, guys. Ang pinakalolong mga iPhone na gumagana pa rin ng maayos ngayong 2023. Pero, bago tayo magsalita ng patapos, meron pa palang nakalagay dito sa styrofoam, which is ang kanyang tempered glass. Ayan, tempered glass na po siya guys. So hindi mo na kailangan bumili ng case and tempered glass dahil nga meron siyang kasama so wala nang madagdag gastusin. Also kung makikita rin nyo, guys, ang variant nga pala na nandito sa atin ngayon is ang 16GB of RAM. Now, the most important part ay yung pag-on naman. Ito talaga yung part na kinakabahan ako palagi kapag nag-unbox ng mga ganito kamura ng mga iPhone ngayong 2023. So, let's do this! Mag-on, mag-on, mag-on. Look at that Apple logo. It is my favorite part. Dahil nga kapag lumabas na yan, guys, automatically, mag-on na yung iPhone. Di ba? Di ba? Dapat mag-on ka. Ipakita mo sa kanila na kaya mo. Even after 10 years of being released. ba diba? 2013 pa pong ang phone ito guys. And it's struggling to turn on. Oh, it's not struggling, but instead, meron siyang nakalagay na no SIM card installed. So, dapat na talaga wala, dahil nga wala pong nilalagay na SIM card. Now, upon checking, guys, gumagana pa rin po ang phone na to. Oh. Oh, hell no! Na-delay ah. Tingnan natin. Oh. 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 Ang bilis. Mas mabilis pa ata to guys sa mga 2,000 pesos ng mga Android smartphone. Kung makita niyo kapag isa swipe left natin, swipe right, swipe left again, swipe right, napakabilis po ng response nitong iPhone 5C. Biruin mo yun 10 years. 10 years na guys, ang edad ng smartphone na to at gumagana pa rin siya ng walang problema. Ibang-iba talaga para sa akin experience with this phone guys dahil nga napakalit niya, napakadaling hawakan and also plastic din siya kaya naman napakagaan talaga niya. The experience for me guys is surreal dahil nga hindi ko talaga inaakala na somewhere in the future mahahawakan ko na ang iPhone na dati ko lang pinapangarap. Ito talaga guys ang isa sa mga pangarap kong iPhone dati pero hindi ko ma-afford-afford. -afford. Dahil nga hindi naman talaga kami mayaman, hindi ka ng iba dyan. Naglalaway talaga ako palagi kapag nakakita ako ng iPhone 5C, lalong-lalo na sa kulay na blue. Now, meron ka pa iba't ibang choices na kulay guys, which is ang white, yellow, marami pang iba actually. Dati guys, 50k ata to, 60k, mas mal pa siguro. This is one of the first phone na meron ng decent battery health, decent screen, and napaka wonderful na camera. Now guys, kung nagtatanong naman kayo kung pwede pang mag-gaming dito sa phone to, well, I can surely tell na hindi na po pwede yan. Like Mobile Legends, yung mga iba pang mabibigat na game, hindi na po pwede sa phone na to. Dahil nga, eto ay meron lamang pong Apple A6 na Bionic chipset. So, eto po ang chipset na ginamit din sa iPhone 5 which is hindi na rin po pwede pang gaming. So, yun lang naman. Pero kapag kayo ay mahilig lamang mag-Facebook, TikTok, at marami pang iba, pwedeng pwede pa rin po yan dito sa phone to. As long as meron kayong old account na gagamitin para mag in and also ma-download yung mga old versions ng mga apps. So, hindi na po downloadable yung mga latest apps dito sa phone to. That is why guys, dito sa YouTube, kung makita niyo hindi na po siya pwedeng mag-play dahil nga kailangan talaga ng latest update, which is hindi na po kaya ng phone to. So, kapag kayo mahiling mag-YouTube, pwede kayong mag-login dito sa Safari, YouTube.com, pero kapag kayo ay Facebook lang naman guys, gumagana pa rin naman ang Facebook dito sa phone to. And so on, like Messenger, TikTok, and marami pang iba, gumagana pa rin sila dito sa phone to. And for me, that's what I like the most. Dahil nga, after 10 years, ay functional pa rin And magagamit na magagamit mo pa rin siya sa inyong mga basic needs. Katulad na lamang ng call, text, kayang-kaya pa rin yan ng phone ito. Oh, so gumagana pa rin lahat dito guys, like wifi, bluetooth, even airdrop. So kapag kayo ay magt-take ng photos dito sa phone ito, pwedeng pwede po siyang i-airdrop sa ibang mga iPhone o di ka naman sa inyong mga MacBook kung meron man. For me, this is really a collector's choice dahil nga napakaganda talaga niya, napaka fresh niya pa actually. So parang hindi siya ginamit or what. And for me, dahil nga ito talaga yung pinangarap ko dati, itatago ko talaga to ng mas maigi para mas tumagal pa siya. Ngayon, pag-usapan man natin ang mga kung bakit yung pa dapat bilhin ang phone ito ngayong 2023. Well, hindi ko alam guys dahil nga nasa inyo naman yan, hindi ko sinasabi sa inyo na dapat yung bilhin ng phone ito. Pero kasi guys, with its camera, walang tatalo ng mga Android phone for its price. Sa legang 2,000 pesos below, meron ka lang napakagandang camera which is ang 8MP main camera and 1.2MP naman pagdating sa kanyang selfie. Now, it's pretty small, right? Pero guys, kapag nakita nyo ang mga result, as you can see, napakaganda talaga ng mga photos na nakukuha ng phone to. Ito talaga yung isa sa mga rason kung bakit gustong gusto ko tong bilhin dati pa. Though lumaki na talaga masyado yung ating mga standard ngayon na ang mga photos na result ng phone to ay hindi na masyadong high quality. Pero for me guys, it's still better than the other smartphones at this price point. Makakakuha ka pa ng up to 1080p at 30fps na video gamit ang phone Which is, pwedeng-pwede na sa mga start up na mag-vlog o di kineman sa mga bata dyan na nagtitiktok pwedeng pwede na ang quality na naibibigay ng photo. Marami pa akong nakitang mga nag-trend guys na mas low pa ang quality kumpara dito sa video na naibibigay ng phone to. So para sa akin guys, camera wise, this is one of the best smartphone out there. Especially kapag nakakuha ka ng unit na nakuha ko na meron talagang magandang magandang quality. So yung problema naman kasi kapag bibili ka ng old iPhones guys, medyo risky talaga. Merong mga sellers na nagbebenta ng mga napalitan na ang camera, napalitan na ang display, pangit na masyado yon So, hindi katulad nito guys, napakaganda niya pa. Parang na-preserve ata siya nung maayos. So, for me lang guys, worth it na worth it pa rin siya even after 10 years. Meron na siyang mga charger, meron pa siyang case, meron pa siyang tempered glass, kumpletong kumpleto na talaga. Pwede pwede nyo pa itong as MP3 dahil nga meron pa siyang 3.5mm port dito. And also, nagsosupport pa rin siya ng Spotify until this day. So, di ba unexpected talaga. Napakaraming apps pa ang gumagana dito guys. Kaya naman para sa akin, worth it worth it pa rin ang phone Overall guys, ang iPhone 5C na to ang isa talaga sa mga paborito kong na-unbox ngayong 2023. Kumpletong kumpleto na, meron ka pang thrilling na pag-unbox dahil nga hindi mo alam kung meron nga ba talaga ng laman, di ba? So kapag kayo ay nagbabalak na bumili nito, guys, well again, hindi ko talaga sinasabi na bumili kayo, pero maglalagay ako ng link down below para sa mga may gusto lang. Kaya naman that's pretty much it for this video, guys. Kung meron ka pang gustong ipa-unbox sa amin, well, definitely comment down below. Also, so napakarami pa naming upcoming na mga iPhone videos, gaming phone videos and marami pang iba like yung mga sulit na smartphone ngayong 2023, nandito yan sa aming channel. Na para naman makita nyo yung iPhone 5 na unboxing video ko sa halagang 1,000 pesos lang din will definitely check that out and kung gusto naman ninyo na makakita na isang 900 pesos na iPhone will definitely click that video So that's it, I'm JP and this is JTN TV. Thank you for watching and God bless. Bye bye!